Ang taon po, duway ikapalit. Namunit na lang sa gilid-gilid sa daan. Ground beef. Beef? Nein. Pork? Nuri? Ich weiß nicht. Lamb. Ja, like that. Nuri ist kein Pork. Er ist Moslem. Er will kein Pork essen. Okay, Aber kein Problem. nein, ich glaube, er ist kein strenger Moslem. Irgendwas. Er geht nicht beten. Aber er ist kein Schwein. Ich glaube, die sind noch eine Minute, 2 Minuten. Ja, die sind fast fertig. Ja. Die sind fast fertig. Das ist das Leben. Ja, Das ja, ist ja. das Leben. Siehst du, da bist du unterwegs und dann kriegst du auch Appetit, dann nimmst du einfach was in Hand. So guys, nandito tayo ngayon sa isang kindergarten class. Kaya lang, weekend today, kaya wala dito yung mga kids. Ang maganda dito guys, hinahayaan lang yung mga kids na sa labas mag-aaral. Hinahayaan silang maglalaro ng kung ano-ano, kaya natututo sila sa mga natural na bagay-bagay. Kaya nai-enjoy ng mga bata yung time nila, at the same time, may natutunan din sila, di ba? Hindi sila nabuburyo na katulad ng iba na nasa loob lang ng paaralan. Nag-aral. Dito hindi. May time sila sa paglalaro. So guys, nandito naman kami ngayon sa isang cemetery noong 13th century before Christ. Oh my God, ang tagal-tagal na nun. Kaya lang, pasensya na, di ko ma-explain kung ano to ang meron dito, kung ano ang nangyari talaga noong unang panahon kasi auf Deutsch siya, in German siya, so hindi ko siya mai-explain ng maayos. Pero talagang napaka-historical ng lugar na ito.
gubat. Hanggang sa muli at sana magkita-kita ulit tayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat. Bye!